Hello! Welcome muli sa ating series na pinamagatang Let the Bible Speak. And we are now on our third episode. Yay! Nakakatuwa yung mga patuloy na sumusubaybay sa ating videos and we are really praying and hoping na sana ay patuloy tayong matuto at lumalim sa salita ng Diyos. Our ultimate goal here is of course to know God more, to know Christ more, and to be like Him. At magagawa lamang natin yan pag tama at maayos yung ating interpretation ng salita ng Diyos. When we read and study the Bible, kailangan matutunan natin na hanapin ang Panginoon sa kanyang mga salita. Because every verse shows us who God is and what His characters are. Though the Bible is written for us, the Bible is basically not about us. The Bible is about God. Stop na natin yung pagiging man-centered ng pag-aaral or pag-interpret ng salita ng Diyos. Instead, let's be God-centered sa ating interpretation ng Bible. Let's be Christ-centered. Alright, let's start. Pag-aralan na natin at tuklasin ang kagandahan ng mensahe ng Panginoon sa kanyang mga salita sa ating talata ngayong araw na to. Ready na ba kayo? Siyempre, bago ang lahat, kung hindi mo pa napapanood yung aming mga naunang mga videos, click on this link above para makita mo yung iba pang mga verses na probably nami-misinterpret natin. And siyempre, bago ang lahat, bago tayo magpatuloy, alam mo na? Intro. I need your help to stop Judger from judging. You have to say it with me. Judger, no judging. Judger, no judging. Judger, no judging. Oh, man. Daryl! Daryl! Let's go! Daryl the Explorer! It's super cool, it's Daddy! Let's go! Vámonos! You can lead the way! Daddy! Judging no, judging! Judging no! Naranasan nyo na ba yung meron kayong pinagsabihan o di kaya sinita? Tapos, pagkatapos nun, nasasabihin niya sa'yo, alam mo, masyado kang judgmental. O di kaya, huwag kang ang judger. No? Yung iba, mas malupit pa, no? Ang magko-quote pa ng Bible verse sa'yo. Sasabihin nila sa'yo, Matthew 7:1, judge not. At yung verse na yan, yan ang ating pag-aaralan ngayong araw na to. Matthew chapter 7 verse 1, judge not, that ye be not judged. Sobrang sikat tong verse na to. Lalo yung two words na yan, yung word na judge not. At pag sinabi sa yan, napaka-powerful. Bakit powerful? Kasi di ba pag sinabihan ka yan, wala na. Di ba? End of convo na agad. Shut up ka na, shut down ka pa. Di ba? Wala ka na sasabihin afterwards. Pag sinabihan ka ng judge not, end of convo. Actually, maraming mga tao sa paligid natin ang ginagamit itong verse na to against sa ating mga Kristiyano. Sobrang misunderstood nitong verse na to na iniisip ng karamihan na tayong mga Kristiyano dapat hayaan na lang natin yung mga bagay na nangyari sa paligid natin. I-tolerate na lang natin kahit pa kasalanan niyang bagay na yan. And just accept the things that are happening as they are. Ika nga, anything goes. Ang sinasabi pa nga nung iba, you don't have the right to tell me that I'm wrong. Now, the question is, does the Bible really tell us that we should not judge? Yan ba talaga ang sinasabi ng Biblia dito sa talatang ito? Of course, para maunawaan natin at maintindihan kung ano nga ba talaga ang mensahe ng Panginoon, kung ano ba talaga ang ibig sabihin niya dito sa talatang ito, kailangan nating maunawaan ang context. Una sa lahat, kailangan nating maunawaan that this verse is a part of what we call the Sermon on the Mount. At yan ay nag-umpisa sa chapter 5. What I want us to see here is for us to know first who the audience is dito sa Sermon on the Mount. Ang sabi sa Matthew chapter 5
verse 1, "And seeing the multitudes, he went up into the mountain, and when he was set, his disciples came unto him." So, meron dalawang uri ng audience dito sa Sermon on the Mount. First, na nabanggit, are the multitudes. Pangalawa, are the disciples. So verses 1 to 12, yan yung part na kung tawagin, napakasikat nito, yan yung tinatawag nating the Beatitudes. So yung part na yan ay nagpapakita ng katangian ng mga Kristiyano. So of course, this part was written specifically for the disciples. Ganun din sa mga susunod na talata. From verses 13 to 20, this pertains to the disciples and the world. How the disciples should relate with the world. So verses 21 to verse 48, this is about personal relationships. I would say that this part pertains to disciples and the multitudes as well. Kasi dito sa part na to, Jesus was talking about the law that was given by Moses. Ang pinag-uusapan niya rito yung batas. Hindi yung batas na bawal lumabas. Actually, somehow, parang parehas na itong ginagawa natin. Hindi man talaga ganun na ganun, pero parang kaparehas. Of course, hindi nagbablog si Jesus, pero Jesus was rather correcting them of their misunderstanding of the law that was given by Moses. Jesus was enlightening them of what the law really means. Nabanggit dyan yung tungkol sa murder, divorce, adultery, false vows, loving your enemies, loving your neighbors. In chapter 6, there is a word here na nabanggit ng Panginoon, or I should say more of a group of people na ginamit sila as a point of comparison or more of a bad example para sa kanila. And that word is hypocrites. Nabanggit yan sa verses 2, 5, and 16. Sabi ng Panginoon that this group of people ay dapat wag nating gayahin, dapat iwasan natin na maging katulad nila. In verse number 2, "When thou doest thine alms," kapag nagbibigay ka ng tulong o ng limos. In verse number 5, "When thou prayest," kapag ikay nanalangin. In verse number 16, "When ye fast," kapag ikay nag-aayuno o nagfa-fasting. Ang paalala palagi ng Panginoon sa kanila is do not be like the hypocrites. Why? Because these people, ginagawa lang nila itong mga bagay na to for the sake of showing off. Para magpakitang tao lang at hindi naman talaga para sa kapurihan at kaluwalhatian ng Diyos. Sa chapter 6, itong guide sa prayer and fasting and doing alms, probably or most likely, this pertains to the disciples. Pero yung last part, sa 25 to 34, which is about our worries, of our needs, yung mga ganyang bagay. This could be more of a general message, both for the multitudes and for the disciples as well. Ngayon, tapos na nating i-lay down yung foundation para maintindihan natin yung ating verse sa Matthew chapter 7 verse 1 na "Judge not that ye be not judged." In verse number 2, yung first word dyan ay yung word na for. Ang mga susunod na words after that word for ay magpapakita ng reason or sa Tagalog, dahilan. Kaya nga yung Tagalog yung word for is dahil or sapagkat. So, sa verses 2 to 5, pinapakita lamang dyan yung reason o yung dahilan kung bakit hindi dapat manghusga. Ang idea or ang mensahe doon ay kapag pinapansin mo yung dumi ng iba, samantalang hindi mo naman nakikita or hindi mo pinapansin yung sariling dumi mo sa iyong mga mata. Kaya nga ang sabi doon, tanggalin mo muna ang dumi sa iyong mga mata bago mo pansinin ang dumi na meron ang iba. Ngunit ang tanong, para kanino ba itong mensaheng ito? Ang sabi ng verse number 5, "Thou hypocrite." If we are to read the whole context of Matthew and even the whole context ng life or ministry ni Jesus Christ on the earth, ang tinatawag niya na hypocrites ay walang iba kundi ang scribes and Pharisees. May kita natin yan sa napakaraming beses sa book of Matthew pa lang. Lalong-lalo dito sa chapter number 23. Sa chapter 23 verse number 13, sinasabi ng Panginoon, "Woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites." So verse number 14, "Woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites." So verse number 15, "Woe unto you, scribes and Pharisees,
hypocrites. At sa verse number 23, woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites. Bakit sila tinatawag na hypocrites ng Panginoon? Sabi ng chapter 23 verse 5, all their works they do to be seen of men. With that, our text, judge not, that ye be not judged, is a message not directly pertaining to the disciples of Christ, but rather, this verse pertains to the hypocrites, which are the scribes and Pharisees. Kasi alam ng Panginoon that these people are self-righteous people. Ang iniisip lang nila, yung kasalanan ng iba. Ang iniisip lang nila yung mga pagkakamali ng iba. Pero hindi nila nakikita na sila rin naman sa kanilang mga sarili ay mga makasalanan sa harap ng Diyos na ating Ama. Does the Bible really tell us not to judge others? The answer is no. Actually, pag binasa mo yung Matthew chapter 7 verse 5, ang idea nun ay tanggalin mo muna yung dumi sa iyong mga mata for you to see clearly kung ano ba yung pagkakamali naman ng iba. That's the kind of judgment na gusto ng Panginoon na gawin natin. At mismo ang Panginoong Jesus ang nagsabi sa John chapter 7 verse number 24, judge with righteous judgment. The key here is for us to make righteous judgments. But in order for us to make that righteous judgments, we should always strive to live righteously before God, to live a holy life before God, and allow the Word of God, allow the Bible to be our basis, to be our foundation dun sa mga judgments na gagawin natin. And syempre, always check our purpose kung bakit ba natin gagawin yung isang judgment sa isang tao. Make sure that your purpose, that our purpose is to point people to the gospel and to point people to Christ. Maraming salamat po sa mga patuloy na sumusubaybay sa amin magmula dun sa pinakaunang video hanggang sa ngayon. Malaking blessing po kayo sa amin and encouragement sa amin, lalong-lalo na ng inyong mga messages and comments about the videos na ginagawa namin. Sobrang solid. Salamat po sa inyo. And marami pa kaming mga darating na mga videos. So, see you on our next video. Naranasan nyo na ba? Kakapigil mo ng